Ano daw magpaponsina? Mm.
Ha? Ngayon, patayin mo na. Patayin mo na sa mga may yung mga ano doon, pusa, ay pusa. Ha? Yung mga ibon doon. Bakit dito may AC na dito? Naririnig pala ako dito. Ano? Naririnig na pala ako. Nakamute kanina eh. Country boy. Thumbs up with watching and banana. Mamay TV vlog. Vlog shout out po sa lahat. From Mamay. Leah. Leah Miss Baby. Mega love shout out po sa lahat. From Leah Mix. Salamat Leah Mix sa pagdalaw, sa pagbisita. Thumbs and views. Sir Lika. Mamay TV. Nasa bahay mo ako, Mamay TV. Thumbs up ako sa iyo, sa kabanana. Mamay TV, dan ako sa iyo, connected. Thumbs up with watching, plus banana. Sipag niyo. Natabunan na si Tristan Santos. Natabunan ka na Tristan Santos. Nahanap ko kasi didikitan ko ay Tristan Santos.
Tatamsakin ko na lang. Tamsak kasi ba, nagdikit na ako sa'yo. Tamsak, Tres Cantos. Watching sa yung ano, sa yung magandang sasakyan. Yan. Bigotilyo. Wait lang saglit ah. Dikit-dikit muna kayo dyan. Didikitan ko kayo. Guys, connect to each other. Bigotilyo. Tamsak 31. With watching. And banana. Watching sa gupit-gupit. Sulit Mix TV. Hmm? Beat card sa paglabas sa MRT station. 31 tamsak. Plus 1 banana. Guys, connect to each other. Pupunikan ko kayo. Jamix. Tamsak 100. Ilan na yung 1 tamsak mo? 110 plus banana with views. Mga ibon ang naririnig ko dyan sa kinik-kinik. Connect to each other habang nagkukunik si Ate Ima sa inyo.
Mamay TV vlog, Dan Polpak sa bahay mo. From Bigotelyo. Mamay, balikan mo si Bigotelyo. Kian Bokal. Salamat kapatid. Ano ng oras dyan? Hindi pa kayo tulog. Iba kasi ang oras dito sa Middle East at saka dyan sa Pilipinas. Salamat sa iyo, kapatid. Kian Bokal. Bigotelyo. 30 thumbs up. With banana. Watching si Ate Ina. Bongski, Dan thumbs up. Tikit na po. From Jamix Vlog. Fikri. Awaludin. Hello. Apa kabar, host? Salam santun. Thank you. Thank you. Fikri. From Indonesia. Big thank you, friend. Jamix Vlog. Hello from Fikri. Awaludin. Jamix Vlog daw. Like 19. Ay, nako. Mamaya magin na ako kasi antok na. Wala natabunan na yung mga didikitan ko. Mamay hello from Fikri. Awaludin. Pakaway-kaway.
Natabunan na yung mga didikitan ko. Yan, natabunan na yung tatamsakan ko. Maglipat ako dun sa kwarto. Jamix Vlog, OTW po sa bahay mo, parang bigotilyo. Jamix Vlog daw, pabalikan si Bigotelyo. Ay, guys, nag-reconnect kanina. Lipat ako sa kwarto ko. Yoyo! Yoyo! Ano na, inaantay mo ako? Inaantay mo ako? Inaantay mo ako?
Ay tagapagtanggol ng kalawakan. Dito po pala si Superman, sabi ni Barbel. Barbero. Yeah. Stop. Stop. Ayun. Jamix Balag Vlog. Jamix Vlog, nandito ako sa bahay mo. Pangtangsak 112, saka isang banana ulit. Watching siya in Bohol. Tagbilaran. Winsel, ano, gising ka pa? Gising ka pa? Hindi na nga ako nag-invite kasi ayokong mapuyat yung mga ano. Ellen, Adventure, OFW, good evening. Ay, good morning pala. Oo nga no, good morning na no. Sorry. Salamat sa pagbisita. Ellen Adventure. Baba ka ng bahay mo. At magpupuyat si Ate Ima. May bisita yung mga amo ko eh. Sis Ellen. Baba ka ng bahay mo, Sis Ellen. Hindi kita natin. Hindi pa kasi matutulog si Ate Ima. Bakery. Bakery, what time there in the, no, in your country? Why you not sleep? Winsel, hello from Bakery, Awalodin, from Indonesia. Hello daw sa iyo, Winsel. Kagigising ko lang, pag-open ko, nakita ko agad release.
thumbs up. Salamat, Sis Ellen. Baba ka ng bahay mo. Hindi pa ako pwedeng matulog kasi may bisita yung amo ko. Ililigpit ko yung ano mamaya, yung pinag-anuhan nila. Pinagtiyayan nila. Natabunan na yung mga didikitan ko. Hanggang sa ano na lang ako dito. Salamat sa nagtambay. Yoyo. Stop. Mega leave me. Mega love shout out po sa lahat. From Bigotelio, Barbero. Salamat, Bigotelio Barbero sa pag-stay. Natabunan na yung mga bahay niyo. Hindi ko na makuha. Sis Ellen, nandito ako sa bahay mo. Nahanap ko yung bahay mo. Ano ka? 1,000? 1,000 higit. Hello po. Good morning. Pinas time. From Iba at home. Simple recipes. Salamat sis Iba. Morning na. Morning dyan. Di ka patulog. Morning time. Anong oras na dyan? Bigotelio, Barbero. Vlog, salamat. Diyan ka pa. Nag-stay. Ellen Adventure.
Saglit lang. Wala kang bago. Yung 4 days ago. Ellen Adventures. Nagdidikit ako sa iyo. Ako naman. Ay, nawala. Ayun, nawala nga. Nawala na. Ala, at mo yung kinuhan sapatos. Nilalakot mo lang sapatos. Ah, grabe. Yun. Ah, paano? Grabe ka. Ilakot mo yung ano, sapatos niya. Lakad yan. Nagalitan ka. Nagalitan tayo yan. Stop, stop. Nagalitan tayo yan. Ay, panitan ko ano ginagawa mo. Saan na yung charger natin? Saan na yung charger natin? Nawala. Ito na sa labas.
papaluin kita. Sit there, sit. Sit down. Sit down there. Sit down there. Sit down there. Nagharap ka lang. Ayaw kong maglaro sa'yo. Wala ako sa mall. Stay there. Stay there. Ayaw ko makapaglaro, sabi ko sa'yo. Do you eat yourself? Pakaway-kaway. Bigotil yung barbero. Hello po, good morning, Pinas. Nalubat yung pangdikit ko. Ay, nako. Grabe kayo, yoyo. Good morning sa mga gising pa. Don't go there. Magkain tayo. Magkain tayo, yoyo. Ng chocolate. Magkain tayo ng mani. Mani pa, mani. Guys, nalubat yung pangdikit ko. Nag-charge pa ako. Ilista ko na lang yung binibig, yung hindi ko na ma-ano. Lista ko na lang kayo, ha. Do you eat yourself? I-play ko na lang. I-play na lang ko tayo, Sis Iba. Dikit na yung mga alagat ko sa'yo, eh.
Play na lang kita. Iba. Kain tayo. Siyempre, recipe. Tapos si Ellen Adventure. Sis Ellen, bigyan na lang kita ng 10 mamaya. Ay, bukas na lang. Ilista ko na lang. Ellen Adventure. Ilista ko na lang kayo. Adventure. Ano? Bigotelio. Bigotelio Barbero. Balikan ka na lang kita. Ilista ko na lang. Ilista ko na rin ikaw. Bigotelio. Salamat sa pagdalaw. Yuyu. Bigotelio Barbero. Barbero pala. Bakit? Ha? Hindi pwedeng kainin mo yun. Mani yun eh. Ayun o, marami kang clicks doon. Si Anbo ka, gising ka pa. Ako gising pa kasi naghahantay ng amo. Naghahantay pag makatapos sila. Kung makialam dito ay doon ka doon. Hindi pwede itong kainin. Gusto niya kakain silang mani eh. Ayaw kong bigyan. Diba? Mani na dry. Sinagagya tapos try ko po. Data na kasi itong ano ko eh, hindi internet data. Hindi pwede. Hindi pwede. Hindi. No. No. You want? No. Basta. Mali ito. Not allowed for you. Andyan. Oh. Pati ikaw din, nagising ka rin.
Pilipinas na yung nandiyan, ah. Ay hindi, oo. Mga nandiyan mga Pilipinas na. Pilipinas type. Ano, gusto mo? Naantay ko pa yung amo kong ano, magising. Matapos, may bisita. Nagawa ko ng chai halip. Thumbs up. Tony's official. Salamat sa pa-thumbs up. Kay Ate Ima. Ang kulit mo. Huwag kang maingay. Magalitan tayo. Hindi pa dito sa'yo. Ano? Hmm. Para sa watching, what? Waiting for watching. Ayun, naka-child pa yung pang-watching ko eh. Lista ka na, ilista. Lista na lang kita ha. Balikan na lang kita. Nagtulog na yung mga nagdidikitan dyan. Tony's official. I-screenshot ko yung yung mga naaway na ako ni Yoyo. Ewan ko kung gusto niya matulog. Ano? Gusto mo nang matulog? Yeah, let's eat there. Like that. Eat there. Naaway na ako ng aso. Tulog na yung mga ano. Matulog na. Ako mamaya pa matutulog. Kasi mayroon pang bisita. Nandiyan sila. Diba? Ang hirap ng OFW, no? Ang hirap. Gusto mo lang magpahinga. Hindi ka pwede magpahinga. Harang host from Tantanloka. Oh, gising ka pa, tata. Sabi ko na nga eh, mga Pilipinas na gising. Madaling araw na dyan, no? Naaway na ako ng aso eh. Sinisigawan na ako. Bultosok ads. Naku, sila. Ano ba yan? Kain tayo ng mani. Mani. Stop.
Bahala ka diyan. Natulog na ako eh. Okay lang na i-silent ko lang yan. Mm. Ano? Hmm? Wag kang maingay. Tamsakdan po, Ramlen Kata, gising ka pa rin. Nagtatago lang ako rin katapi. Nagtatago na. Ayaw ko nang sanang ano kasi para hindi na mapuyat yung mga ay, nahulog. Good morning po, host. From Boy Tusok. Salamat, Boy Tusok. Kain tayo ng mani. Anong oras na dyan? Boy Tusok. Wala pong jacket, sis. Meron. Lagyan ko na nga eh. Tantan. Tantan yan eh. Oh. Meron na. Ano lang siya, hindi pala. Hindi pa siya, bumaba. Nasa taas pa kasi siya. Masipag din yan si Tantan eh. Wala nga lang siyang data. Data lang siya. Maski na pambili na lang ng merinda sana ng anak niya eh, pang didita pa. Diba? O maaga na pala dyan, no? 5:34 na. Aga mong nagising, aga niyong nagising. Ilang kayo dyan na Pilipinas? Aga yung night. Si Tantan din. Ay naku, Diyos mio. Do it yourself. Sipag ni do it yourself din, oh. Good morning, host. Nasa harang pa po. Garutay nga ito, oh.
Ingay. Masasapat kita eh. Nalubat yung pangdikit ko eh. Nalubat kanina. Nagdikit kasi kanina eh. Stop. Stop. Iwan kita dito. Sige ka. Mani ito eh, mani. Alas 4, alas. Ang nanay ko sa Pinas, pag nandun ako, pag nagbabakasyon ako, alas 3, gising na siya. Ano na siya ng kape. Antay na niya yung pagdisal. Sayang nga lang, hindi ko na siya nadatnan. Namatay siya na hindi ko na nakita. Hindi, may bisita. May bisita yung amo ko. Maaga pero ano, ang gising naman namin, ano, tanghali na. May bisita siya. Huwag kang maingay. Bibigay kita doon, no? Namatay ang nanay ko dahil sa sama ng loob. Nasa. Tignan mo ko. Sige. Nasa na si Yui sa akin. Hindi ko maintindihan kung pinatutulog na niya. Ano, matulog na tayo? Ha? Natutulog na yata ako eh. Wala pa. Mamaya pa ng ano. Natutulog na nga ako. Gusto ko lang matulog. Oh, di ba? May nakaalala. May nakaalala sa atin ha. Leo. Arang buhos. Andiyan ka na naman. Naku. Hindi na matulog ka pa. Sir got you. Hmm. Natutulog kami kung minsan alas 3 na. Madaling araw. Iwan ko kung bakit mahaba. Paano ba yan? Hindi lang ako marunong maglagay niyan eh.
Kusang kusang ganyan na. Pati nga ikaw, eh, ang haba ng harang mo. Isang taon. Hala, si Chi hindi pa nilutulog yata. Kanina ka pa diyan, Chi, ah. Hmm. Tanghali naman na kami magigising. Galit sa atin si ano, aso ko. Hmm. Si Yuyo. Huwag kang maingay. Kasama ko dito sa kwarto. Sa taas ako dito. Ito, sa baba. Aray po. Yuyo. Nangangal po. Aw-aw daw, aw-aw. Aw-aw. Come here. Come up. Come up. Huwag kang mag-aaw-aw para hindi sila magising. Naku po. Ano ba yan? Good morning. Kape na tayo. Nainis na si Yuyo sa akin. Nakaabot na yan.
you eat yourself? Balikan kita mamaya pag ano, naka-charge na ako. Isa lang kita. I-play kita mamaya. Do you eat yourself? I-play kita mamaya. Lobat yung battery ko. Nag-charge pa ako. Thank you. Thank you, do it yourself. Shh, stop. Your mouth. Your mouth. Keep quiet. Ay, naku, Diyos mio ka. Magkakahalata na si, Lolo. Magkakahalata na si Lolo. Papaluin ka ni Lolo. Ay, hirap ka talaga. Mas ka dyan. Umalis ka nga dyan. Doon ka. Papansin ka. Ikaw talaga. Gusto niyang mani rin eh, mani. Daling araw. Gusto kang maingay, maririnig ka ni, holography, support. Harang, ibang channel. Hi. Salamat sa pagdalaw. Bihira nang nag-open yung kaibigan ko na isa. Amay kaarot ka si Kiel, naglaman lolo kasmot. Amay palbangon na naman. Ya kalurayan ko. Wala na nang yaman o-open, palbangon. Hindi ko na nakikitang nag-open. Nagsawa na daw. We got you, si sis Ibap. Salamat, sis
Iba channel. Dikit ka kay ano, sis sa Ibap channel kung di ka pa to, ano, dikit. Huwag kang maingay. Natutulog na yung mga kapitbahay. Ano ka ba? Ang tagal ng mga ano, tagal nila oh, para matulog naman na. Ibap channel dan tamsak ko from Boygatio. Ano naman yan, ninja, di ba? Ninja mo yan. Nagsawa na si, ano, diba? Cleo Vlogs. Naku po, hindi ka naman na natutulog. Naantay mo pa ako. Dati may kaibigan ako ditong nag-ano, oh, ayan tuloy nagigigaya si ano, Boygatio. Yuyo, ay la, aw daw. Si ano? Cleomel Vlog. Kaya mo yon, Boygatio. Tuwing ganito rin nag-open yun, nag-ELS, nagsasayo, ano, ganitong oras nag-open siya. Nagsawa siya. Nagsawa na magbukas. Nakakasawa daw. Nag-back up na yata. Eh, marami na siyang hours. Watch hours. Sayang. Huwag kang maingay. Kasi ginagaya ka ni Boy Gatcho. Ginagaya ka ng kaibigan mo. Stop. Ala. Grabe ka, uy. Huwag kang ang gayang-gaya. Sir Boy Gatcho. Kaya gaya. Stop. Stop ka na. Huwag kang gagaya-gaya. Ay, tatanong ka. Gagayain ka na. Pamatatawa. Hmm.
Matulog na kayo. Matutulog na rin ako. Stop na. Shit. Tulungan kita. Ano? Ikulong kita, no? Sige, papalong kita dyan. Yuyo. Grabe to. Ayun o, nandyan pa sila o meron pang ilaw. Nandyan pa yung mga ano. Stop. Marinig ka. Marinig tayo dito. Marinig ka ng mga bata. Harang po from BMG Channel TV. Good morning, good morning. Kape muna tayo. Ito maingay. Stop.
Yuyu, stop. Matutulog na ako. Lakad yan. Ano bang problema mo? Ha? You want to eat? Yeah, go get. My food is there. Take your food there. Ano ka ba? Ano? Ay, ito. Gusto ko maingay. Ano ba yan? Sasampalin kita. Sige. Ayan. Masipag po kumahol ang sumuhos. Hindi, ano lang ito. Hindi yan nagtatahol. Ngayon lang yan nagtahol. Ewan ko na. Tatahol lang yan pag makakita ng pusa. Ewan ko ba kung bakit. Kasi humihingi ng money. Eh, kung bigyan. May kinakaya. Yuyu. May kung bigyan ng money kasi di naman yung pagkain eh. Ang aso. Grabe. Grabe ka boy. Ayan. Pinalo ko yung ulo niya. Nagpunta na sa niya, bahay niya. Oo, ito yung kasama ko sa video. Wala nang Oo. Grabe ka naman. Malaki ang buhok nito, mahaba. Pinapagupit yan. Palaging pinapagupitan. Alam mo kung magkano gupit? 250 dirham. Magkano ba yung 250 dirham? 200 or 250 dirham. Mahal, no? Ako na lang maggupit ka ako eh. Ayaw naman nila. Of course, maganda siya. Tumahimik siya. Tumahimik siya kasi pinukpok ko yung niya, mukha niya. Sinampal ko yan. Holography. Hindi naman. Meron din bago. Yan. Kailangan mo palang pukpukin eh. Ito pa dito, pukpukin pa kita ng brush. Yan. Doon ka na. Support daw si holography.
Ano yung ano, eh, cellphone ko, eh. Lowbat. 100% kanina yan, eh. Nung pag-umpisa ko ng ano, LS. Madaling malobat. Naisturbo ka na. We got you. Sir, got you. Naisturbo ka na. Ano ba yan? Kumain ako ng mani. Baka makatulog ako, ah. Baka makatulog ako. Bukas ko na lang, ano, maglikpit. Baka maghilik ako, ah. Grabe, hindi ko alam, ah. Naghilik ba ako talaga? Kakahiya, no? Dapat na-mute ko. Sana yung ano, no? Para hindi marinig yung ayan, oh. Oh. Yan na si ano, natulog na doon sa ano niya. Lalabas yan. Yoyo. Ayan. Nandyan na. Nandyan na, oh. Yan ang tulugan niya. Ito yung pagkain naman niya. Di ba? Ano, Yoyo? Ano? Ah, dyan ka na? Dyan yan natutulog.
Go there. Pasok ka doon sa bintana. Yala, go there. Go there. Go there. Yala. Yala, sleep. Hmm. Gusto mo pang aandain kita eh. Yeah. Go there. Yala, go there. Yala, sleep. Sleep. Yala, go there. Go inside. Inside la. Dawar, yoyo. Ano ka ba? English. English. English, yoyo. Yala. Oh. Yala, go no. Dead. Yala. Dead. Yala, go inside. Dawar. Dawar ka pa dyan na nalalaman. Cute, yoyo.